guys, what's up yo? Pintura kami ngayon sa bodega. Ang problema namin, yung taas na yun, hindi namin maabot. Hindi namin naabot yung taas. Itong sa baba, okay lang. Yun ang hindi namin maabot. Kaya lang ngayon, may idea yung kasama ko paano siya maabot yung dulo. Kahit gano'ng kalaki, kahit gano'ng kahirap, kakayanin na. Ayan guys, oh, yung idea nung kasama ko. Ayun, oh. Tingnan mo, abot talaga niya, oh. Tingnan natin anong ginagawa niya. Ayan guys, oh, tingnan mo. Yun, tinanggal lang niya, no? Katapos niya magtanggal, natin, sausaw niya, no? Kaya kailangan may butas tong telescopic nyo. Butas yung dulo. Yun pala yung idea dyan. Kaya tingnan natin, pagtira niya. Ganon. Sandal niya, no? Tapos yan, natusok na, oh. Yun lang pala yun. Yung technique doon, yung idea doon. Ganun lang pala yun. So, ngayon alam nyo na. Okay, what's up yo?